This is what it looks like now. So guys, makikita niyo kung gaano ka ngayon lalim dito. Ay talagang malalim. Buti na lang hinukay na nila. Ako'y lumabas dito para i-survey lang yung lugar. Pero talagang aray ko po, malalim-lalim na. Ito ay February 1st. Snowstorm na naman ulit. Makikita nyo talagang grabe ang snow. Tingnan ko lang yung situation dun sa labas. Mas malala tong snowstorm na to kaysa yung naunang snowstorm video ko. Kung mapapanood niyo yung una na gumawa pa ako ng snowman. Mas matindi to. Mas matapang, mas malakas, mabigat yung snowfall. Kaya kung makikita nyo yung mga kotse, lubog na. Ayan, guys, sa New York. Dito tayo sa New York. Itong sitwasyon dito, lakas pa ng hangin. Makikita nyo, lubog na yung kotse. Tingnan nyo, halos wala ka na makita. Lubog na yung mga kotse dito. Hindi na makakaparada yung iba. Ikot lang tayo para makita natin ang sitwasyon dito. Lubog na guys. At maano pa rin. Ito ang snowplow dito. Tingnan nyo kung paano magtrabaho ang snowplow dito. Paano na itabi ang snow. Nag-i-snowplow kasi wala ka na madaanan. Buti na lang yung lugar dito inano na nila, snowblower nila to, parang pwedeng daanan. Kung hindi, mahirap. Lakad lang tayo, ikot lang tayo sa area. Tingnan natin kung anong meron. Yun. Buti naman dito inano nila. Medyo madulas. Kasi nga naninigas na yung ice. Parang ka nag-i-skating. Walang makakalabas dito. Oh my God. Talagang ano? Yan na po, nai-slide na tayo. Medyo nandahan na lang. Maglakad tayo sa may snow. Mas safe pag naglalakad ka sa snow kaysa yung dulas. Tignan nyo, bundok na dito ang snow.
dapat kasi parking lot ko to eh. Kaso hindi na yung stop. Dito ako nakaparking dapat eh. Yan, tignan nyo guys oh. Oh my gosh. Talagang galit. So ito ang February 1st snowstorm ng New York City. Just to give you a brief outlook on what's happening here in New York. I'm sure New Jersey and Washington is also having the same problem. Nakikita namin sa news na talagang almost 20 inches na ang binabagsak ng snow dito. And it's still going until tomorrow, Tuesday. So by then, I don't know kung ilang inches na ang snow. Pero right now, the 20 inches na nga ito sila. Wow. Lamig. Yan, nakita nyo guys ang situation dito sa New York ngayon. Snowstorm in New York. Kailangan din mo lahat pa. Init. Babalik na at grabe na ang snowstorm. So gato ang itsura ng snowstorm dito sa New York City. Wow. Sige, lalim. Sabihin ng mga tao dito, mga kapitbahay ko, ay ano nangyari sa tao din naglalakad sa snowstorm. Ito ay binablog ko lang para sa, you know, public information for sa mga taong, you know, may family dito sa New York na itong situation ngayon dito. I mean, the last time we had a snowstorm na ganito kagrabe, I think 4 years 4 years ago. So ayun. Okay guys, thank you sa papanood ninyo at keep watching for more videos.